Ideya ideas saan kukunin. <silence> Hindi naman talaga problema kung saan kukunin ang ideya upang makasulat ng kwentong pambata. Parang gulay lang iyan sa bahay kubo, sa paligid-ligid lang. Ang mga story idea ay nagkala sa paligid at nasa gunita ng bawat tao. Nasa iyo, nasa akin, pero walang tayo. Ay walang pagkukunan ng ideya ng kwentong maisusulat mo. Kumuha ka sa alaala ng iyong pagkabata. Sigurado ako na mong pwedeng ikwento maaari mong isulat ang mga nakakatuwa o nakakahiyang karanasan. Marami kang hindi makakalimutang karanasan na maaari mong paghanguan ng istorya. Halimbawa, ang unang beses mong magkaroon ng bagong sapatos dahil madalas pinaglumaan ng kapatid mo ang sinusot mo. Kumuha ka sa kultura at kaugaliang Filipino sigurado ako magiging makulay ang kwentong isusulat mo dahil mayaman ang ating kultura. Bawat rehiyon o bayan ay may natatanging kultura. Bawat pamilya ay may natatanging kaugalian. Ang ating bansa mismo ay hitik sa mga kayamanang ito na narapat lang nating ipagmalaki. Halimbawa, ang pagmamano, paggamit ng puat-opo, pagdiriwang ng pista, Pumuha ka sa mga balita. Sigurada akong samusaring ideya ang mapupulot mo kung kukuha ka sa mga pangyayari sa loob ng bansa. Maraming balita sa radyo, pahayagan at telebisyon ang maaari mong maging inspirasyon sa pagsusulat. Idagdag pa ang mga trending videos na mapapanood sa social media na talaga namang tumatabo ng likes, comments and shares. Halimbawa, ang kwento ng estudyanteng sinusuong ang panganib, makapasok lamang sa paralan. Kumuha ka sa mga larawan at sining biswal. Sigurado akong ang bawat larawan ay nagtataglay ng libu-libong kwento. Sabi nga, a picture paints a thousand words. Gayun din sa larawan pagkukunan mo ng story idea. May patimpalak nga sa Pilipinas sa pagsulat ng kwentong pambata na kailangan bigyan ng interpretasyon ng isang likhang sining. Sigurado rin akong kapag pumasok ka sa museyo na may mga paintings at sculptures, uwi kang bitbit -bit ang mga pambihirang story ideas. Kumuha ka sa mga panitikang bayan. Sigurado akong alam mo ang mga uri nito, pero ibibigay ko pa rin. Alamat, epiko, kwentong bayan. Bilang manunulat, sumangguni ka sa mga ito at hanguin mo rito ang akdang isusulat mo. Isang mabisang ideya at material ang mga panitikang bayan. Gagamitan mo lang ng makabuluhang retelling upang ang akda ay maging bago at syempre Tara-rapat na kilalanin ng orihinal na mayakda. akda. ka sa kultura ng mga bata. Sigurado akong ang bawat bata ay may kinalakhang kultura, maliban sa kultura ng bansa. Ang kultura nila ay sila mismo ang gumawa. Halimbawa, ang paggamit ng una na hindi nilalabhan at kapag nilabhan, magulang ang iiyakan. Sa panghalimbawa ay ang paglalagay ng kulambo sa paa upang makatulog. Ang mga pagsaing mula sa mga bata ng araw ang pinakamasayang isulat. Hindi limitado ang material ng mga manunulat. Hindi maubusan ang ideya hanggang may mga bata. Kumuha ka sa mga sensitibong paksa. Sigurado akong dapat nang imulat ang mga bata sa mga suliraning panlipunan. Wala namang rason para itago ito sa kanila sapagkat sila rin naman ang madalas sa biktima nito. Kaya dapat silang henda sa pamamagitan ng mga kwentong pambata na may sensitibong paksa. Dahil dito, magiging mapanuroy sila at matalino. Ang mga halimbawa ng mga sensitibong paksa ay broken family, death, LGBT, Drugs, child labor, sexual harassment, at marami pang iba. At kumuha ka sa mga sagot sa tanong na what if. Sigurado akong magiging kawili-wili ang kwentong mabubo mo kung maglilista ka ng sampung what ifs. At tipilin mo ang the best. What if lumiit ang mga magulang ko? What if habot kamay ko ang buwan? What if isang taon ang lockdown? What if hindi nabigas ang staple food ng mga Filipino? What if lumilipad ako? What if computer na maguro? What if ako bilang bata ay naging pangulo ng bansa? What if naging ipis ako? What if may kakayahan akong magbasa ng isip ng tao. What if ang bawat hiling ko ay magkatotoo? Ayan na! Sigurada akong pagkatapos mong basahin ito ay may mabubuo ka ng story ideas sa utak mo. Sulat na!